Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ama ba'd. Hindi lingid sa ating kaalaman mga kapatid na sa nakaraang linggo ay may lindol na naganap sa Turkiya at sa Syria. At ang mga bansang ito ay lugar ng mga Muslim. So ang ibig sabihin, mga kapatid natin sila sa Islam. At yung mga kapatid natin doon ay nangangailangan ng ating mga dua, pinansyal nangangailangan, kung mayroon tayong kakayanan na tumulong sa kanila sa pamagitan ng ating kayamanan, kung mayroon tayong kaya, maghanap tayo ng mga organisasyon na mga mapagkakatiwalaan dito sa Saudi Arabia at marami po rito, upang makatulong doon kahit magkano lamang, kahit 10 riyal, 5 riyal. Ang mahalaga, makatulong tayo sa mga kapatid natin doon. Dahil ganito ang Islam. Ang, ang mga Muslim, para silang isang katawan. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل kama و... كمثل الجسد الواحد ان paglalarawan o ang paghahambing sa mga sumasampalataya sa kanilang pagmamahalan sa kanilang pagkakahabag sa bawat isa sa kanilang pagkakaunawaan yung magkaroon ka ng awa sa bawat isa ang tulad niyan ay parang isang katawan idashtakaminhu udbun kapag nakaramdam ang isang bahagi ng katawan isang parte tada'alahu sa'ir jasad Mararamdaman ito ng buong katawan. Kaya yung mga kapatid natin doon, mga magulang, mga kapatid na nasa Syria, sila ay nangailangan ng ating mga tulong. Kahit doa man lamang, wallahi wag tayong maging bakil, maging madamot sa ating mga doa. Wag tayong maging madamot sa ating mga doa. Ipanalangin natin sila. Kapag naging pabaya tayo, mga kapatid, kinalimutan natin sila, may problema ang ating mga puso. Maraming mga sheikh dito sa Kasim, no? at sa buong Saudi Arabia, at sa buong mundo, na halos hindi makatulog sa kalagayan ng mga kapatid natin doon. Kasi parang magulang nila yung mga matatanda ron. Yung mga bata, parang mga anak nila. Yung mga babae, parang mga ate nila, nanay nila. Hindi sila mapalagay sa nangyayari. Tapos tayo ngayon, masya nakakatulog ng maigi. Sila, sira yung mga bahay nila. Tayo nakakakain. Sila hindi makakain ng maigi, naghahanap ng mga pagkain. At taglamig pa naman doon sa lugar na yun ngayon. Tayo, meron tayong lugar o meron tayong mga heater dito na hindi nahihirapan. Kaya magpasalamat tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala mga kapatid sa biyaya na ito. At ngayon, ang lindol, ano ba ang pananaw ng Islam dito? Kapag lumindol, ano yung pananaw ng Islam? Normal lang ba ito? Normal lamang ba ang lindol sa mundo? Ito ba ay kusa talaga nangyayari sa bawat henerasyon o sa bawat panahon? Normal lamang ba ito? Sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga kapatid. Hindi lumindol sa kanyang panahon para sa kalaman natin. Hindi lumindol sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habang siya nabubuhay. At sa panahon ni Umar ibn al-Khattab, yung pangalawang khalifa, nagkalindol. Kailan nagkalindol? Sa panahon nino ni Umar ibn al-Khattab. At sinabi ni at sinabi ni Umar ibn al-Khattab, siya ay nagbigay ng khutbah, O mga tao, ang lindol na ito ay hindi normal sa mundo. Kung baga, ang pananaw kasi ng ibang tao, particular yung mga dalubhasa, yung mga scientists, ang, ang, sinasabi nila, yung lindol daw, normal lamang ito sa mundo. Kung baga, parte ng, ano yan, ng buhay sa mundo, hindi, mga kapatid. Ang sabi ni Omar al Khattab, radiyallahu anhu, o mga tao, tunay na ang lindol na ito ay hindi nagmula sa natural na daloy ng mundo o pag-ikot ng mundo. Bagkos, ito ay nagmula saan? Sa inyong mga kasalanan. Sa mga kasalanan ng tao. Yung mga tao gumagawa ng mga ipinagbabawal. Nagsusumusuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. At pangunahing bagay, yung paglaganap ng shirk. Lumaganap ang shirk. Ang tanong rito, porkit ba, bilang Muslim, no? Ibig sabihin ba na mga Muslim tayo, hindi na tayo paparusahan ni Allah? Tanong, kasi Muslim eh. Pag sinabi Muslim, sumusunod, sumusuko, tumatalima kay Allah. Kung baga, malaya na kayo, mabuhay kayo ng ano? Nang walang pagsubo, nang walang parusa, hindi na kayo paparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun ba? Hindi mga kapatid. Sabihin natin, wala na yung shirk sa lugar ng mga Muslim. Taib. Lahat walang shirk. Walang ribulto. Ngunit, may mga bidaan naman. Ito. Ha? Musaad. Ijilis. Ijilis. Halimbawa, walang nang shirk. Kasi walang mga Diyos-Diyosan. Walang mga Diyos-Diyosan ipinagbabawal. Pero bakit may parusa? Yan ang tanong. Kahit sa panahoma, panahon ni Omar bin Khattab, radiyallahu anhu, ang pinakamainam na koron, panahon, yung panahon ni Prophet Muhammad s.a.w., at panahon ng mga sahaba at panahon ng mga sahaba ito yung pinakamainam na panahon ngayon mga kapatid kapag kahit lugar ng mga muslim yan kung lumaganap dyan ang bid'a anong ibig sabihin ng bid'ah? ito yung mga, bago, mga bagong aral sa Islam na hindi naman itinuro ni Allah sa Quran, wala sa Quran at hindi itinuro ni Propeta Muhammad SAW isa sa mga bid'ah, yung manalangin ka sa libingan yung salibingan, mananalangin ka, hingi ng baraka sa patay. Bagkos, handong pa ito sa shirk. Yung pag-celebrate ng birthday, kaarawan ni Propeta Muhammad SAW, yan ay bidah. Kahit yung kaarawan natin, mag-celebrate tayo ng kaarawan natin, yan bidah. Bawal sa Islam yan. At napakarayan pang uri ng bidah na ginagawa ng mga tao. Kapag lumaganap ang bidah, tandaan niyo, magpapadala si Allah ng parusa. At kapag wala nagda'wa, wala nagturo, paparusahan tayo ng Allah SWT. At sinasabi sa banal na hindi si Allah magpaparusa sa isang nasyon. Wa ahluha at ang mga tao rito muslihun. Ibig sabihin, may mga matutuwid na tao na nag, nagpapay ng mabuti, nagbabawal ng masama at nag-uutos ng mabuti. Kapag nawala ang pag-uutos ng mabuti at pagbabawal ng masama, matandaan tandaan niyo, kahit ang lahat ay nagsasala. Kahit ang lahat nagsasala, lahat sumusunod kay Allah. Pero may mga bid'a dyan, laganap yung bid'a, laganap yung mga haram, paparusahan pa rin kayo ni Allah. Ano sinasabi sa banal na Quran? وَتَّقُوا فِيْتْنَ تَلَّا تُسِيبًا نَلَّذِينَ ظَلَمُوا Matakot kayo, Anya, ang sabi ni Allah, sa pagsubok sa parusa ni Allah, na yung, pag, na yung parusa na ito ay espesyal lamang sa mga tao. Espesyal lamang sa isang tao. Sa mga tao. O sa ilang tao. Halimbawa, taga Mindanao ka. Hindi uh, magpapalayo, ah. Sa Marawi. No? Taga Marawi ka. Pero sa marawi, masya Allah, lahat nagsasala. Lahat nagsasala. Gumagawa ng mabuti, nagbabasa ng Quran. Halimbawa lamang, no? Isang, isang maliit na lugar. Pero may mga shirk doon. Yung ibang Muslim, hindi alam yung shirk. Gumagawa rin silang bida. Tapos may zina, may alak, may sugal. Lagahanap yung paggawa ng kasalanan, yung pagpatay, yung panluloko, yung pandaraya. At yung mga ulama, tahimik lamang. Ha? Tahimik lamang. Wala nag-uutos ng mabuti, at wala nagbabawal ng masama, ano yung mangyayari niyan? Paparusahan ni Allah subhanahu wa taala yung mga tao na gumagawa ng kasalanan at madadamay yung mga mabubuti. Nakasaad sa Banal na Quran. Ngunit, kung may mga tao nagtutuwid ng mabuti, may mga tao nagdadawa, nagutos ng mabuti at nagbabawal ng masama, ang sabi ni Allah sa Banal na Quran, at si Allah subhanahu wa taala hindi nagpaparusa sa isang nasyon, wa ahluha muslihun. At may mga tao dyan sa mga tao, may mga naninirahan sa nasyon na yan, na muslihun. Pag sinabing muslihun, sila yung mga taong muslih. Nag-uutos ng na mabuti, nagbabawal ng masama. Itinutuwid yung mga tao sa mali. Mga kapatid, tandaan nyo ito ha. Kapag ang tao, religyoso, religyoso siya, pero tahimik lamang siya, hindi siya nagdadawa. Lahat ng tao mahal siya. Yung muslim at hindi muslim, alaykum salam wa rahulullah. Muslim at hindi muslim, mahal siya. Religyoso at hindi religyoso, mahal siya. Kasi matuwid siya ang tao. Nakuha niyo ba? Ngunit kapag ang tao nagdadakwa, kapag ang tao nag-uutos ng mabuti at nagbabawal ng masama, marami na maggalit sa kanya. Bakit? Kasi kinakalaban niya na yung mga ayaw ng tao. Ipinagbabawal niya na yung mga gusto ng tao. Magkaiba yung parehas mabuti, parehas mabuti, pero yung isa nag ng mabuti at yung isa tahimik lamang. Yung isa nagbabawal ng masama, yung isa tahimik lamang. Pero parehas na nagsasala. Parehas silang Muslim. Parehas silang matuwid. Ngunit mas angat ito. Ito, yung isa, lahat ng tao mamahalin siya. Mabuti man ang masama. Ito, ang magmamahal sa kanya yung mga mabuti lamang. Hindi niya eh. Pati nga yung mga mabuti, ayaw rin eh. Ayaw sa kanya kasi eh, takot. Kasi kung magasabi ka ng, ng totoo, magahal sa yung mga ayaw ng katotohanan. Kaya mga kapatid sa Islam, ang parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala, dumarating yan kapag wala nag-utos ng mabuti at wala nagbabawal ng masama. At yung lindol, isa ito sa mga parte ng parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinasabi sa banal na Quran, "Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa." Wa bil ayati illa takhwifa. Yung ayat plural, oh? ayat. Wa ma bil ayat. Yung singular na aya. Yung jama, yung marami ayat. Ang sabi ni Allah at hindi kami nagpapadala ng mga ayat, mga tanda Marami pa lang mga, pa, mga tanda sa Allah subhanahu ta'ala. Para saan? Bak kung bakit siya nagpapadala ng mga pagsubok na ito, ng mga parusa na ito? Illa takwifa. Upang magkaroon ng takot ang mga tao. Yung eclipse na nangyayari, mga kapatid, yung eclipse. Yung mga tao, tuwanto pag may eclipse. Subhanahu Ang dapat sa tao, ang suna, pupunta ka ng masjid para magsala. Yung salatul khusuf o salatul kusuf. Tapos maglalakad ka na may pagpapakumbaba. Na, ano ka, natakot ka kay Allah subhanahu ta'ala. Pero may mga tao, picture pa, pinipicturean. Binibidyoan, tuwan-tuwa pa sila. Nagtitipon-tipon pa sila. Samantalang yan, ipagsubok sa atin ni Allah subhanahu ta'ala. At hindi lamang yan, yung typhoon, yung baha, yung tsunami. Sa Indonesia, nakaraang taon, mga nag, siguro, <coughs> mga 12 years ago or 13 years ago, Allah alam. Bakit nagkaroon ng tsunami sa Indonesia? Samantalang lugar ng mga Muslim yan lugar ng mga Muslim. Sa Indonesia, ang sabi ni Sheikh al-Rashid, nung pumunta siya ron, tinanong niya yung mga tao, ano ginagawa ng mga tao ron? <coughs> ang sabi ng mga tao, sa lugar na yon, laganap yung zina. Alam niyo yung zina? Yung adultery. Wala, nag wala nagutos ng mabuti, wala nagbabawal ng masama. Laganap yung sugal. Laganap yung shirk. Laganap yung alak pa sila sa subhanahu wa ta'ala ng parusa. Kaya tandaan niyo mga kapatid, yung lugar ng mga ng mga kadalasan pinaparusahan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito yung lugar na talamak yung shirk. Talamak yung bid'ah, Talamak yung mga haram. <coughs> sa Makkah, sa Masjid al-Haram at sa Madina, ilang beses na naglumindul dyan. Habang tayo nabubuhayin. Ha? Ilang beses nang binagyo. Yung bagyo, nalubog yung mga tao. Nagkaroon ng sakuna yung mga tao dyan. Halos napairapan sila. Siguro, wala tayong nababalitaan. Oo, oh, may mga bagyo, may mga ulan, pero hindi naman katulad ng bagyo sa ibang lugar, di ba? Pero sa Jeddah. <coughs> Bakit bina-ba sa Jeddah? Ha? Kasi talamak doon yung ano. Maraming gawain doon na nakatago sikreto lamang. <coughs> yung mga haram, patago ginagawa. Mga Pilipino araw pasaway, sabungan eh. Di ba? Zina. Kahit nga dito, may mga ano ngarito rito sa atin eh. Sa, ano, sa Buray mga sumusuway, subhanallah. Sabong, babae, panluloko, pandaraya. Isipin mo, kapwa Pilipino, walang tiwala. Kapwa Pilipino, walang tiwala. Bakit kasi nanluloko? Subhanallah. Hindi ba dapat mas mapanatag kayo sa tao na yun kasi kapang Pilipina mo siya? Halimbawa, bibentahan niya. Yung ben, napapaisip siya, ano ba itong benta na ito? Baka galing sa nakaw to o kaya baka scam. So, walang tiwala. Kaya laganap yung kasalanan ng mga kapatid. Ang sabi ni ang sinasa sinasabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, al fasadu fil barri wal bahar Ito. Nagkalat na anya Lumaganap, ano? Al-fasad, ang kasiraan sa kalupaan at sa karagatan. May kasiraan ba sa karagatan? Meron bang mga pagsuway sa karagatan? Meron? Paano? Paano nangyari? Sa karagatan, paano nangyari yung kasiraan doon? Yung mga pagsuway, panuloko, pandaraya? Ha? Marami. bawa sa barko, may disco, may zina. Tapos yung sabi niyo, yung barko, transaksyon, yung mga, ano, yung mga droga, yung mga illegal. Hindi lamang yun, yung pagbibenta ng mga... Smuggling. O, oh, yung smuggling. Yung pagbibenta ng mga isda, na galing sa bansa, na, bawal ilabas, nilalabas. Sa karagatan, may mga panluloko rin, may mga kasalanan din. Kaya ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, tignan niyo ha, Zahar al-Fasadu fil wal bahar. Lumaganap anya ang mga kas, kasiraan, mga pagsuway kay Allah sa, karaga, sa, kalupaan at karagatan. Bima kasabat ay danna, bima kasabat ay dinas sa pamamagitan ito ng gawa ng kamay ng tao. Kaya nagkaroon ng kasiraan sa kalupaan dahil sa gawa ng tao eh. Sa karagatan ganoon din, kaya nasira yung mga kalupaan, yung karagatan dahil sa gawa ng tao. Ang sabi ni Allah, liyudiqahum ba'da alladhi amilu. Ano yung ganti ni Allah? Paparusahan sila ni Allah. Ipapatikim sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ilan sa kanila mga ginawa. Yung mga tao, kasi hindi lahat ng tao sumusuway sa kanya. Hindi lahat ng tao naninira sa kalupaan. Hindi lahat ng tao naninira sa karagatan. Kaya ang ilan sa mga tao paparusahan sa kanila ni Allah, paparusahan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ano yung dahilan kung bakit nagpadala ng parusa na yan? La'allahum yarja'un. Nang sa ganun sila ay magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, yung lindol, kabilang ito sa parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yung lindol, pagpotok ng bulkan, yung baha, lahat ng yan dahil sa kagagawan ng tao. Sa mga pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sinasabi sa banal na Quran patungkol sa lindol, Ya ayuhanas, o mga tao. Ito, ay, ito naman ay patungkol sa araw na paghukom. Kung tayo ay natakot na sa lindol na naganap sa Turkey, sa Syria at sa Pilipinas, minsan, na gumuguho ang mga gusali. Maraming namatay, bata, matanda, babae, pati mga hayop. Pakinggan natin ang sinabi ni Allah. Ya ayuhan o mga tao. So kausap niya, Muslim at hindi? Muslim. Kasi sa banal ng Quran, may mga kausap si Allah na ang kausap niya ay mga sumasampalataya lamang. Ito, general. Muslim at hindi Muslim, kausap ni Allah. O mga tao, O ya ayuhan nas, Matakot kayo sa inyong Panginoon. Inna zal sa sa'ati shay'un azim. Tunay na ang lindol, anya. Ang lindol ito ay bagay na nakakatakot. Azim, malaki ang malaki lindol na ito. Hindi natin alam kung saan naaabot. Sa yung lindol na naganap sa Syria, umabot sa Turkey. Hindi umabot sa sa, sa sa, katabing bansa, di ba? Sa Turkey. Subhanallah. Umabot at maraming namatay, libo-libo ang namatay. Ang sinasabi sa banal na Quran, matakot kayo sa sa lindol na ito. Dahil ang nakasaad sa banal na Quran at sinabi ni Propeta Muhammad SAW, mangyayari at mangyayari yan. Ang lindol kasama sa mga tanda ng araw ng paghuhukom. Ang sabi ni Propeta Muhammad SAW, sa araw ng paghuhukom, dadami ang, ang, mga babae. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masya Allah. Ano yung mas marami? Babae, lalaki? Babae. Alaykum salam wa rahmatullahi Diba? Kaya nga kahit si brother, ano, mag-asawa ng tatlo, lahat kayo rito, kahit lahat kayo rito mag-asawa ng apat sa Pilipinas, maraming pa rin balo sa Pilipinas. Wala eh. Kahit lahat ng lalaki mag-asawa ng tatlo, apat, maraming pa rin balo. Kasi mas maraming balo. ani yung mas maraming namamatay? Babae na namin. Maraming nanganganak, pinapaanak, babae. Kabilang ito sa tanda ng araw ng paghuhukom. Yung lindol, mga lindol sa buong mundo, kasama sa mga tanda ng araw ng paghuhukom na banggit sa hadith yan at yung pagdami ng mga namamatay kasama sa hadith na tanda ng araw ng paghuhukom kasunod ng talata mga kapatid tingnan niyo yung lindol na sinabi ni Allah na nakakatakot yawma <tod> tarawnaha <tod> tadhalu kullu murdaatin amma ardaat nakakatakot ito sa araw na yun anya makikita mo na yung babae nagpapasuso yung nagpapasuso sa kanyang anak ano yung gagawin ng nanay itatapon niya kanyang anak iiwan niya Subhanallah. Dahil sa takot. Kasi hindi mo alam yung nangyayari. Yung mga siguro yung mga bituin, nagbabagsakan na, mga bulalakaw, yung kalangitan, nabibiyak na, nakakatakot, tapos may lindol pa. Ano yung mangyayari? Yaw mataraw na sa araw na yaon, tadhalu kullumur diatin amma ardaat. Yung nanay, nagrabi yung kanyang pagmamahal sa kanyang anak. Sobra-sobra ang kanyang pagmamahal, pag-aalaga sa kanyang anak. Pero sa araw na yon, itatapon niya ang kanyang kanya, anak, iiwan niya. Sarili niya lamang ililigtas niya. Kasunod ng talata, وَتَدَعُ كُلُّ hamlin حَمْلٍ حَمْلَهَا Yung buntis, mga kapatid, hindi, hindi niya araw ng kapanganakan. Wala pa siguro, mga dalawang buwan, tatlong buwan pa. Pero dahil siya sobrang takot, ilalaglag niya ito. Malalaglag siya sa sobrang takot, hindi niya alam yung gagawin niya. Di ba minsan yung babae, nalalaglag siya kapag tumatakbo? Dumudugo. Dumudugo siya, nakukunan siya. Paggalit siya, yung Halos paranoid, stress. Eh yung makita mo yung lindol, makita mo yung mga bundok. Yung mga bundok, sumasabog. Yung kalupaan, nagbibiyak-biyak. Tapos yung mga gusali, bumabagsak. Hindi ba may stress yung babae dito, yung buntis? Dito pa lamang may stress siya. At sa araw na rin yun, yung mag-asawa, tatakbuhin yung asawa niya. Dahil sa sobrang takot. At ang sinab ang sabi, ang kasunod pa rito, what's wrong na sa sukara? Sa araw na yun, may kita mo yung mga tao na mga lasing. Wamahong bisokara. Hindi naman sila mga lasing. Yung isipan nila, hindi, hindi nila alam kung anong gagawin nila. Para silang lasing. Ito ay mangyayari bago ang araw ng paghuhukom. Ang sabi ni Allah, walakin na adab Allah syadid. Ngunit ang parusa ni Allah ay matindi. Oo, si Allah subhanahu wa ta'ala pinakamahabagin, pinakamawain, ang mapagpatawad. Ngunit kapag sinuway mo siya, hindi ka sumunod sa kanya naging matigas ka sa mga tanda ni Allah. Nakita mo na 'yung mga pagsubok ni Allah Subhanahu wa ta'ala sa atin. 'Yung kanya mga parusa pero matigas pa rin ang puso. Araw-araw may namamatay sa harapan natin, mga nababalitaan natin. Kaibigan natin nawawala pero matigas ang puso. Ano Ang ano kasulad ng talaga, ang parusa ni Allah ay matindi. Kaya mga kapatid, habang ikaw ay humihinga, habang ikaw ay humihinga, yan ay chance. Ha, pagkakatao para magbalik-loob ka kay Allah. Pagkakataon niyan para magbagong buhay. Pagpa pagkakataon niyan para ituwid yung mga pagkakamali sa buhay. At wag na wag kang mawala ng pag-asa. Isa sa pinakamalaking kasalanan, isa sa pinakamalaking kasalanan, ang mawalan ng pag-asa ang isang tao sa awa ni Allah. Kahit gano'ng kalawak ang iyong kasalanan, kahit nalunod ka lang sa kasalanan mo, kahit yung kalupaan, kalangitan, na puno ng kasalanan mo, kapag ikaw ay magbabalik loob kay Allah, tatanggapin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala, at papatawarin niya ang iyong mga kasalanan. Maging tapat, malinis lamang ang iyong puso at ikaw ay ang bagong buhay. Hanggang dito lamang, Wallahu alam, Wassalamualaikum wassalamu ala nabina na Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, welcome sa mga brother natin na uh, Alhamdulillah. Salam kayo dito mga bro. Salam. Masya Allah, Masya Allah. হাদ oh. <hesitant riding sword> <üzik>